kayo. Yung driver, natanggalin ko na ako sa kanya. Okay kayo. Kasi kanina karga namin mga kupras, ngayon karga namin yung tubig. Yan. Ang dami tubig yan. Kasi walang angas nun Yan. Ito kasama ko. Ang migrate na dito sa amin. Galing na doon sa Visayas. Okay kayo. Ganda ng daan guys, oh. Yan. Yung driver namin, okay kayo. Asa. Okay kayo. Okay. You're right, you're right, ha? You're right sa'yo. Yan. Ito lang bastar ko dito guys, oh. Yan. Nakatalikod. Yan. Ang bilis ng magpadagan itong driver natin guys. Baka akala niya crosswind. Totoong crosswind itong dala namin. Tura-tura lang to. Naglagyan ng P. Okay guys, dumating na tayo dito guys. Sa highway. Nasa sa highway guys. Yan, highway na tayo guys. Okay kayo. Yan. Ha? Huwag na natin videohan yung buwan. Kasi nandito tayo sa ilalim ng puting ilaw. Patungas na tayo guys. Okay tayo. Yan. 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 Dito na tayo sa barangay natin guys. Yan. Sa bahay nila. Okay kayo. Okay kayo guys. Okay. Oh. May mga motor dito guys. Yan. Okay kayo. Okay. Sa wakas, nakabot din tayo dito. Mga karga na mo. Tubig na. Kasi wala agas dito. Oh. Okay. Punta na tayo dito guys. Okay lang kahit walang tubig guys. Kung mauhaw kami. Marami tayong coke. Yan. Pero kaso lang yung coke. Di pwede pang lungag. Di pwede isabaw sa linungag. Wala lami. Gani. Okay guys.